10:30. An oras hatod sa Indokang. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. With Maggie Magic Sarap. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy, bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning, good morning, good morning. Huwebes po nganyan, petsa 25 sa bulang Campibero 2021. Ika-35 anibersaryo kan EDSA Revolution. Good morning po sa inyo kabos, mga kababayan ko saan man sa mundo. Ini po ang programa ang Aramon Yato kanyang pungaldaw na ininin Huwebes. Ako po ang sanang lingkod, Mardela, daing iba, sabit sana. Pero tiyan, ini ba nang kita hanggang, ano ngayon, Huwebes, alas 11. Pero holiday ngunyan, baka di dumating si Ma'am Ansi, di diretso kita hanggang alas 12. Maabot? Maabot si Ma'am Ansi? Okay, hanggang 11 lang po kita. Mga tugang duman sa mga kababayan ta. Oy, happy birthday sa mga birthday celebrators, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Yan. Happy birthday kay Manay Alma Llorca. Yan. At saka sa mga kababayan po niya to na nakantabay sa DCGB News Online Facebook page. Good morning po sa Indo. Sana po areglado ka mo asin dempit mamati na naman na kakulugan sa hawak asin kagutuman sa tulak. Technical side kasabay niya to siyempre Ronald Baldo 2022. Production assistant center niya po dyan ang kagandahan ng South Angel Mustanza. At saka yung dalawang bagets sa kasama natin, hindi ko alam pangalan na mga bagets, Marinaga. And siyempre duman po sa mga kababayan ta kasabay ta siyempre Mega Force Patrol. Kapag pong pangalan ng mga istorya, tanganing magbalangibog sa banong ating mapukaan mga turog sa pansitan. Yan dyan mga tugang sa 3rd District, si Jimmy Nasalita sa 1st, Pading Jomar Bien. Sa Daraga area nakaprangkisa sa Banwang Sutil, ang Tito ng Albay, Renz Luna. Yan po sa Albay District, kasi sa mga barangay sa southern part kan Legazpi. Yan po dyan si partner Alar Mario. Digdi sa Legazpi 4th District, ang babaeng walang pahinga. Kasabay natin dyan, Ans Galero. Mantang si Henry Boy Mata, nasa special mission. At itong piloto sa mobile. Siyempre mga kapatid, kasabay mantaman, mga tugang, si Lumens Borse Barcena sa Regional Center Site, asin sa mga
barangay dyan po sa Northing Parte, Canligaspe. Ay, kumusta na po kita mga kababayan? Walang pasok. Kaya yung mga kababayan niya to may pagkakataon pong maglinis ng bahay. Oy mga bata, tumulong ha. Huwag yung puro laro. Pati module, si nanay ang nasagot. Alright, mga tugang tapos na ang mga preparasyones kan mga kababayan niya to mga LGUs para duman sa sendang Road Clearing 2.0 na pinagmandato kan DILG. Ha? So, may validation na dahil nagpon po February 16 matapos yan March 2 para hilingon ang mga giniribong lakdang kan kada lokal na gobyerno para halion sa mga na-identify kan DILG na unsing obstruction o road obstruction. Iyo. Hanggang sa barangay. So nagrelibot na, may mga natawa na po ni mga grado. Pero kadakol po ang nagsasabi na baka nga niya pagkatapos kang validation, BSDU tayo. Balik sa dating ugali, ang natural nga yan na sistema ka mga Pilipino. Pag walang bantay, mga tugang, mabalik sa mga dating kaugalian. Nakaugalian, nakagawian. Pero, mga tugang, may tugon pala sa DILG. Ang problema kaya nita, sa mga barangay na naman ang natayudan ng trabaho. Drabing trabaho ka barangay ha. Ito sabi po ni Undersecretary Bernardo Florese na tangani mga tugang na maging consistent. Dahil ngunyan, ang sendang mga validation is ang DILG together with itong kasabay nila sa validation team are fair enough mga tugang para dyan sa sendang road clearing. Pero ipo-point out ninda duman sa validation sheet sa mga deficiencies para maakturan mga tugang the soonest possible time kang LGU. Now, pagabot naman sa pigsasabi niya to mga tugang na ngaya sustainability, ano ang ginibo kan DILG? Ang saro po sa estratehiya na naisip kan DILG, iyo po ang once na natapos na ang road clearing, sabihin, nalinig na kan LGU, may kontrata na ihanda, asin pipirmahan kan punong barangay, na yun na ngayon magiging responsable para i-maintain na clear talaga ang road sa anuman na obstruction. Ehemplo kan obstruction, mga nakaparadang illegally parked vehicles, mga construction materials, mga debris, mga basura, mga illegally constructed na mga structures, pati na ang pagbalad ng paroy, bawal. Sa tinampo, lawas na yan. Mga paradahan na dainin magkakanigong enabling ordinances na naipasarkan sa ang bayan concerned or sa ang panglungsod for that matter o kang probinsya, mga tugang, saro yan sa mga magiging deficiency, saro yan sa obstruction na pigsasabi kan DILG. Okay, so yan, mga tugang, ang mamantinir na palan na maging malinig dahil ang obstruction sa barangay kapitan. Punong barangay na ang mamamahala kaya siya na po ang manager. Okay? Tapos bubugtakan ni mga no parking signs and visual signs, mga tugang, sa mga nalinig ng mga tinampo, tangani ng mga residentes dahil na databi magbalik sa dati nindang nakaugalian. Maliwanag, klaro, mga tugang, ang pahayag po kan DILG
Diyan po sa road clearing 2.0. Ano kaya ang reaksyon ng mga punong barangay sa usaping ito? Gabos na sanang ikinarga sa muya, magpun sa droga. Magpun sa illegal na droga. Hanggang sa paglinig ka mga tinampo, sa muya na. Alright, Hans Galero na sa linya. Hans, please come in. Yes, marina aga, Sir Mar, marina aga sa mga panantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, madali na matapos ang power restoration efforts ng Albay Power and Energy Corporation. Ini ang sinabi ni Apex spokesperson Pat Gutierrez kung sa iyan sa ngunyan ang primer distrito na sa Nakan Albay ang tatawan ni na talagang prioridad dahil sa nasa 98% pa sa na power restoration digdi kan sendang korporasyon. Sinabi ni Gutierrez Pirang percent? Roger, Pirang percent? 98. 98% na. Roger. Ayan, pero sila yung highest na di nagbabayad. Aha. Sige, go ahead. Sinabi ni Gutierrez na dahil sa bulan na ang binilang matapos na pinuuna ninda ang restoration efforts, sinda nagsasabi na nagtutupod sinda nangunya na bulan ng kan Pebrero dahil nga ni sa date na sa naang porsyentaheng kulang masa kompleto na inidigdi sa probinsya kan Albay. Alagad sinabi ni Gutierrez na sa ngunyan, igwaman giraray talaga ni na mga households na dahil pa nagkakaikuha kan magkakanig kong supply kahit kuryente dahil lang sa amin man ang sendang ahensya na igwapanin mga na-damage talaga na mga linyang kinakaipuhan pang arayuson. Sinabi pa ni Gutierrez na tanganin na talagang fully ma-restore na ang kuryente dito sa probinsya kan Albay, ahagado ninda ang kooperasyon kan na mga albayanong konsumidores na magbayad naman kan sa indang mga arrears, tanganin na makatabang ini sa restoration efforts kan sa indang korporasyon. Tangunyan, tinaong ehemplo ni Gutierrez na sa laog kan 205,000 na mga albayanong konsumidor digdi sa tuyang probinsya, 63% sa nabigyan na may kukonsideran ng paying consumers kung kaya dakulaan na loss man kan monthly collectibles kan APEC. Kaya tangunyan, kung muyaman daw talaga kan mga albayano na makakuanin ti kalidad na serbisyo gikan sa sendang ahensya, dapat magpartisipar man asintabangan man sinda sa paagi kan tamang pagbayad kan sa mga arrears o kung ano pa man na nakikituhan bayadan sa Albay Power and Energy Corporation. Aha. Yan tabi Sir Mar, ng mga impormasyon digdi sa Albay District at Galero, DCGP. Thank you very much, Hans. Yan po ang mga duwa na itong mga istorya. Hali po dyan, mga tugang kay Hans Galero. Ha? Ayan. Hello? Oh, may nag-miss call. May problema po ang cellphone ta, ha? Narato cellphone ko dahil na nagbubukas. May alternative akong pigamit pero di rin nagpapangsyon ang gusto. Ay, Diyos ko dahil, ha? Anong nangyari dun sa cellphone kong atay na magbukas? Sige lang ang ka-reboot. Hanggang na-drain na lang ang battery, sige lang ang ka-reboot. Anong nangyari doon? Alright. Mga tugang duman po sa mga kababayan natin. Tika. Hello? Si Inero po ini, sir. Sino? Si Inero po. So, Ay. Ano lamang? ini po, sir. Kapot-kapot ko na sa rear finder. So? So, so finder bag po sa motor mo. Ay, naka-onboard kaya ako. Nag-programa ako, ma. Saan kita mailingan dyan? Yaron po ko sa EMS. Pwedeng ihatod ko dyan sa, sa may... Saan ko po pwede ihatod? Dito sa estasyon garo sa DCGP. Okay, sige po. Iyo tabi. Salamat, Marvs, ha? Salamaton. Okay po. Okay, sige pa tabi. Salamat. Okay. Yan, mga tugang si Marvs na Enero. So, driver po ito kan nakatumbol kan sa kuyang motorsiklo duman sa basod. Nagabot na daan, Ronald. Nagabot na daan kunyan. Nagabot na pisa na dapat yung salidahan. Salamat to na maray. Di ba? Okay. Yan po tabi. Mga tuga, mga pangyayari man. Okay? Bueno, dagdagan tayo istorya. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Talaga medyo magabat-gabat ang tigdadarang problema kang apik. Ha?
walang kapirahan, kulang ang koleksyon, nadagdagan ang utang ng 2 billion, pagkatapos wala silang gamit, wala silang tao. Kapag tumawag ka, swerteng may tumakbo. Barbaralal Mario, anong pangyayari dyan sa luwas? Maray na ito, maray. Partner, maray na ito na plus factor. Ining beautification clean and green programan kan gobyerno provincial kan Albay sa road clearing operation na pigigibo kan mga local government units. Ini an partner dahil sa porsigido ang gobyerno provincial na ibusol ining beautification clean and green sa 720 mga barangay digdi sa probinsya. May magayon na epekto ini lalo digdi sa Legazpi City. Sa paglibot-libot kan DCGB News partner, dyan sa Legazpi Port area, maging digdi sa may area kan Villamor, plus pasiring digdi sa southern area kan Legazpi, talagang pagkarayunan ko niyan, parilinigan ang mga barangay, o dyan sa Piñaranda kung mahiling mo. Paano may premyo? Ano daw kung na-interviewan? Kaya diri si Tinuhon man, sa mga barangay officials and ibang mga residente, grabe ang efforts sinda sa mga gilid bagakan tinampo na dahil managaka-obstruct. Talagang mahiling mo sa mga plantita at mga plantita na binurugtak ninda ang iba kani made of sa mga plastic baga na naman pigaramit. Iyo yan ang pigiribo ninda, pinirinturahan. Kaya mapalabay ka dyan sa may Piñaranda, magayonon talaga ang area. So, dyan baga sa may ampangan kan Sipakwan. Digdi man sa may Villamor, sa may Kabangan, magayonon man sa mga giniribo nindang plastic dyan na may mga masitas. Pinirinturahan man ni partner. Kaya pag-usa na iyan, kundi sa iba pa mga barangay, talagang desidido man ko niya sa paglilinig. Grass cutter naman, sa mga gigil ka tinampo, lalo nigdi pasiring sa southern ka na Legazpi. Sabi mga naka-istoryatang barangay officials, parte ini kan road clearing, at the same time, parte man ini kan beautification, clean and green, na implementar ko niyan sa pagikan gobyerno provincial. Kaya sabi na nga plus factor ini, sa pag-rate ko niyan kan Legazpi na pinito, 95+%, naging evaluation kan DILG, dahil nakakatabang man, at the same time, ining pagpagayon kan mga barangay dahil sa premyo na tigtagama man para sa beautification clean and green program kan gobyerno provincial. Yan pa partner ang informasyon digdi sa luwas. Alarmario, DCGB. Thank you very much. Yan, mga tuwa, mga doon natong istorya. Sana kahit walang premyo, naramdaman ta kayo, naramdaman mo kayo na panahon ni ERAP, ni President ERAP Estrada, kan pinunan ang pagpapalinig sa interong Pilipinas, yung Clean and Green program. Kaya ito talaga, mga malinigon, milyon ang premyo. Kaya naglusad si ERAP. Umination sa lugar. Sana kahit walang premyo, ikagta na sa buhay ta na we have to clean our surroundings dahil pag pinabayaan ta, pwedeng magdara sa tuya nin mga kahilangan. Di ba? Magiging bako magayon ang pagbuhay-buhay ta sa palibot because we will be susceptible mga tugang to diseases or illnesses na pwede pong paggikanan hali dyan sa mga basurang pigtatarambak tamaski sa insain. Ayan, sana kahit walang premyo, diretso para sa kapakanan ng lahat. Ayan. Bueno, mga tugang Luis Borsi Barcena nasa linyaman para po sa nagbigatong istorya. Partner, marinaw to, plus kumain. Salamat tabi partner Mars, gari sa sentro sa nakan Legazpi. An pagsurunod kan mga tao na sunod
ang minimum health protocols ngani na maiwasan ang COVID-19. Iyo baga? Iyo baga? Correct. Diyan man sana yan sa syudad, sa sentro ngayon, delikado. Oh, Dito nga sa barangay, mida, maniging COVID eh. Fight sana. Roger. Yan ang fight. Ini ang mga pangyayari na nano parang kan DCGB nyo sa paglibot. Primero digdi sa may barangay Buyuan, Matanag, Bunga, Mabinit, sa northing parte kan Legazpi. Na dahil na nagkakaradit ang mga residente tabi Partermar, minaruluwasan na sa mga aki. Sorry ho, ang sitwasyon, minaruluwas sa mga aki, dahil nagpaka-face mask, dahil nagdi-distancing. Na iyo baga ani pinagbabawal pa ko na tanasan niya o pabaga kita sa quarantine. Ang mga opisyalis di barangay dahil na niniuniawan sa mga nasambitan ng lugar kung ano ang sa indang gigibuon. Pero ang problema talaga tabi partner Marta, yun ay ang nagiging resulta ng pagdidinunong-dunong ka na mga nagkapirang individual. Pero pagpapasiring sa sa syudad kan Legazpi, saka sa nagpaka-face mask, kaya kung ang sarong tao naka-face mask, maaaraman na kan mga tao sa northing parte kan Legazpi na inipasentro kan Legazpi. Yan ang medyo sarong bagay na dainan na magre-reparo. Kana dapat kayo ning magtuyo o kaya na magtaraon ng binalidad sa talagang pag-abot sa mga arayon ng lugar. Pura na, dahil na nagpe-face mask. Dahil magkanagirintin. Maski ang mga ibang official kang barangay, padarahan pa. Correct, dahil pa nagpe-face mask. Lugatag sigarilyo ba? Nga. Mga boss, walang personalan, trabaho lang. Correct. Dapat pag kita leader, we have to set as an example. Roger. Whether we like it or yes, dapat sundin natin yan. Correct. Diba? Pag sabi ngayang, you can wear ngaya any color as long as it is white. Correct. Di ba? Yan. Dahil karoon ng gansa nga nano para niya ito na nangyayari digdi sa northing parte kan Legazpi, particularmente na sa mga naunang pita ng barangay, wala sana na, wala na sana lamang kan pagkatakot kontra COVID. Nagparagrabe naman ini, ang sasautan naman, gobyerno. Roger, sa yan tabi partner Mar, ang mga dagdag na sitwasyon, mga pag-reparo kan DCGB nyo sa northing parte kan Legazpi. Ako po, si Luis Bursi Barcena. Thank you very much sa Luwens. Yan po ang mga doon natong istorya. Oy, kumusta na ka mo mga kapatid? Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Kayang kaya. Kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala. Ayan, hello kay Barangay Captain Joey Maristela, kang Barangay San Rafael. Sabi ni Kapitan, simple lang ngayaan mate, mag-comply ta, obligado. Yan. Reaction yan ni Kapitan duman sa sindaran mamamahala kan pagpapaklearing mga tumantinir na malinig ang mga tinampo kontra duman sa mga obstruction. Bueno, mga tugang, diyan po sa tabako, abay, kumusta na kayo? Mga tugang, ha? Ngunyan po baga, EDSA Revolution Anniversary. Marami pa dyan sa tabako, iganing celebration kasubagaw, nailing ko may puso-puso si Madam Crisel Lagman, Luistro. May puso. Duman sa park. May programang simple. Bilang pagpamati mga tugang na once in our lifetime. Whether ikaw ay nasa kabila o ikaw ay nasa kaliwa o nasa kanan, nagkasararo ang mga Pilipino kasarong adikain ang makamtan ang katalingkasan. Kung may nangyari after the EDSA Revolution, mga tugang na winagasta sa prinsipyong nahamanduman, kasalan tanayan. Mga tugang-dugangan tahan, istorya ali po dyan sa luwas. Pading Jomar Bien sa First District. Padi, maray na agad ako. Please come. Salamat padi, maray na aga. Magparehistro asin magboto. Ini ang mensahe ni Mayor Crisel Lagman Luistro sa publiko sa pagkomemorar kan ika-35 anibersaryo kang EDSA People Power Revolution
sa sarong programa na ginibo Kasubago matapos ang pagbubugtak kan mga yellow ribbon sa manlain-lain na parte kan City Plaza. Sinabi ni Mayor Luistro na iba na ang panahon ngunyan kumparar kayto kan mangyarian sa revolution na 35 taon na nakakalihis. Susog sa alkalde kang inot an laban sa tinampo. Ngunyan bakuna sa social media na ang laban. Dumanggi ka doon. Sa Facebook. Facebook na nga yan laban mo yan. Fake news ang kalaban. Yan. Kung kaya pinaging ni Mayor Luistro ang gabos na magboto, magparehistro na, pagkatapos kang ralaban sa Facebook ang sultada sa eleksyon. Kayang pignotaran na hababa pa ang turnout kan mga nagparehistro basado sa mga records na nakuha niya sa Commission on Election. Kung kaya piginggan niya ang gabos na dahil na maghalas kan ultima ora para magparehistro. Kung may panahon, magpait na tulos, tangani na dahil masibot at baka umabot ang punto na dahil lugod makaparehistro. Sa iyang sinabi na dakulang armas, dakulang boses kan sarong Pilipino ang pagboto na iyon gagamito niya para labanan ang mga para ipaglabanan sa iyang mga diretso sa gusto niyang mangyari sa Pilipinas sa mga maabot na panahon. Pinagkatawan doon kan alkalde na sa paagi na sa nalamang kan boto mapreserbar ta ang ipinaglaban na demokrasiya kan taon 1986 durante kan People Power EDSA Revolution. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Thank you very much, Paring Jomar, mga tugang, ha? Yan po tabi ang mga naginatong istorya kali po dyan sa tabako. Ha? Ayan, congratulations po sa Indo sa pag-celebrate kang EDSA Revolution. Kaya mga kabayan natin, ha? Huwag kayong bibitaw. Marami pang mga istorya na madanaw po nititig lang sa DCGB. Paraw na po muna kita. Pagbalik mo after the news break, abangan po nindo. Kapalibutan ta, atamanon ta. Nakabay po si Ma'am Ansi. Lawain ko at saka ang mga pag-iriba sa DNR. From my heart. Thank you and God bless. Bye-bye. Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Sa pulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed, para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, 3 minutos makalihis na alas 11 nin pagkaaga. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinapahidali na ni Presidente Rodrigo Duterte ang aksyon kan gobyerno, pati naman ang mga programa kaini na sa natatadang mga bulan kaini sa pwesto. Sa iyang sinabi na gusto niyang gibuhon na ang trabaho. Idinagdag pa man ni Duterte ng ngunyan nga ni maski na permiso dain niya ini pinapahaloy. Ipinag-orden man ni Duterte na maging makaskas ang proseso kan mga government permit as in iba pang dokumentos. Sa iyang tinawanin doon na aram niya na trabaho ini kan mga lokal na gobyerno dahil lanta siya man dati na naging alkalde kan Davao City. Yan ang pangalas 11 bareta halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot. Mag-abo o hatsing gamit ang satuya braso o tissue asin bakuan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos of Ang Probinsyano Party List. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor.
Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Marhay na aga mga kaimanwa, kumusta po kamo? Welcome na naman sa tapang episode kang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakaibahan nindo kaningon niya na Huwebes, petsa 25 kainin bulan in Pebrero taon 2021. Pista official ngunyan mga tugang so dako lang mga nasa harong, mga nag-aasikaso kang sa indang pangutuhan ngunyan na pagkaaga. As in, syempre, so may mga text, may mga hapot, may mga query, may mga question, i-text lang ang samuyang opisina. May mga bago po kaming hotline numbers, basahon ta lang. Sa smart po, 0968-625-6501. Ulitin ko po sa smart, 0968-625-6501. As in sa Globe, 0926-708-9933. Ulitin ko po sa Globe, 0926-708-9933. Pwede po kamo mag-text sa samuyang hotline para po maipaabot nito sa muyan sa inyong mga kahapotan. As in, syempre, since bago ang hotline tangon yan, so inot po na 5 na mag-text sa muyang Smart and Globe numbers. Makaka-receive po kan sa muyang Eco Bag. Yan, ini Eco Bag po, hali sa DNR as in EMB, para po magamit nindo sa indong pag grocery, pag saod, uro aldaw, para mabawasan ta ang mga basura. Si Kuya Ronald nagbababa. Yan paano? Inot na mag-text sa Smart and sa Globe ta, makaka-receive Eco Bag from DNR. And syempre, di po paglingawan mag-antabay sa DCGB News Online, as in i-like ang samuyang DNR Bicol Facebook page. Ang DENR ngunyan. Ang DENR ngunyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Uya ang katripunan ka mga bareta sa ang DNR ngunyan. Benepisyaryo kang 4Ps nagresibinin food packs hali sa DSWD. Green Sea Turtle nako ang gadan sa Basud, Camarines Norte. Senro Gowas in PNP nakakonfiskar ng luladan na may mga illegal forest products. Sa detalles, mga benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4P sa Barangay Manamrag, San Andres, Catanduanes, nagresibinin 2 food packs hali sa Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa 4 na aldaw na pagtanom nin butong. Ang pagpatanom kan butong pinanginotan kan Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO sa Catanduanes sa pangingenot kan Department of Environment and Natural Resources digdi sa Bicol. Ini pinamamayuhan ni Penro Imelda Baltasar, katuwang ang DSWD asin lokal na gobyerno kang San Andres sa pamamayo ni Alcalde Peter S. Cua bilang parte kan Key Result Area 6 o an Intensified Watershed Management sa irarom kan Executive Order number 120 o an Strengthening Rehabilitation and Recovery Efforts in Typhoon Hit Areas through the creation of the Build Back Better Task Force na pinirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte kanakaaging Nobyembre 18 taon 2020 para sa pagrehabilitar asin pagrecover pagkatapos kan mga kalamidad sa mga apektadong lugar. Ang mga benepisyaryo nagtanom ni maabot sa 1,000,000 na bamboo cams sa Salog kang Manamrag.
Sarong green sea turtle o pawikan ang nakuanggadan sa baybayon kan barangay Taba-Taba sa munisipyo kan Basud sa Camarines Norte kan nakaging aldaw. Ang nasabing pawikan nakuan ni Mr. Fernando Ilan Jr. as in Hector Magana as in inireport ini sa local government unit kan Basud. Tulos man na inireport ang insidente sa Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro Camarines Norte sa pangingenot ni OIC PNR Officer Marlon Francia na pag-araman kan personahes kang DNR na ang pawikan may laban na 1.2 metros as in may lapad na 2 metros as in ini may gabat na maabot sa 50 hasta 60 kilos. Ang pawikan piglubong matapos ang ginibong assessment sa tabang kan mga residente. Padagos ang pangapodan kang DNR sa pamamayo ni OIC Regional Executive Director Attorney Antonio Abawag sa publiko na magtarabangan sa pagprotektar asin pagkonserbar kan mga marine species sa paagi kan responsableng pagmanihar kan mga basura. Tanganing mapugulan ang pagduman kaini sa mga kadagatan na nagiging kausa nin pagkagadan kan mga pawikan asin iba pang marine species. Nangapodan ang DNR na tulos na i-report sa pinakaharaning opisina kang DNR o sa official Facebook page kaini ang mga siring na insidente. Sa pang-ultimong bareta, sa pinagsarong puwersa kan Community Environment and Natural Resources Office o Senro Goa as in Philippine National Police, tinambak na konfiskar ang sarong Nissan Urban Van na may laog na mga illegal forest products sa Barangay Bataan, tinambak Camarines Sur, dahi pa nahahaloy. 10 pidaso nin white lawaan lumber, 8 pidaso nin yakal lumber, 4 na flash doors, tulong semi-furnished na pintuan jobs na door jobs as in duwang semi-furnished na door frames na may kantidad na lampas 20,000 pesos ang nakonfiskar. Ang mga nakonfiskar temporaryong nasa kustudya kan Senro Goa para sa nagkakaningagong disposisyon. Siring man ang mga nadakop na person na masa irarom sa legal na proseso manungod sa indang pagbalgar sa Section 77 kan Revised Forestry Code of the Philippines na nagbabawal na magkuanin timber as in iba pang forest products na dainin nagkakanigong dokumento. Yan ang katiripunan kang mga bareta sa DNR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Hello! Nagbabalik po kita sa programa. Kumusta po ka mo? Welcome sa saro namang episode kan sa tuyang programa. Dakulo nang nag-text. Lampas na sa 10, Kuya Ronald. Sabi kang nag-text, good morning, hali sa 777599. Listening po, hali sa Putsaw, Sorsogon. 8201, good morning po, listening from Puro, Legazpi City. Galing naman sa 2168. Hello po, listening from Tumpa, Kamalig, Albay. Hali naman sa 2711. Good morning, listening po digdi sa Orosite, Legazpi City. Good morning po, hali sa 4721. Listening po dito sa Pilar, Sorsogon. Yan. So, iba po. At siya na sa 10. Nagmamadali kita ngunyan kasi saro sa mga importanteng issue ang sa tuyang ididiskutir ngunyan na pagkaaga. Kanakaaging episode po, nakaibahan ta sa programa ang Chief kan Technical Services Division, si Forester Ronel Astor, na kung saan pinaghira sa tuya ang mga aktibidades, programa, asin mga proyekto sa Penro Camarines Norte. So, sa ngunyan na aldaw, makakaibahan tan sa muyang mahiguson, asin, very dynamic na Assistant Regional Director for Technical Services. I-welcome ta sa programa si Attorney Ronel Supsop. Good morning, sir. Bati ka po sa ating mga viewers and listeners sa Facebook. Good morning, Ansi. Good morning sa gabos na paradangog kang DCGB, lalong-lalo na po sa programang Ang Kapalibutan. Iyon. So, good morning, ARD. Pig-imbitaran tango niyan sa programa si ARD kasi kaipuhan ta po na may paabot sa itong mga kababayan. Ining saro sa mga pinagkakaabalahan ta sa opisina. Kung nadawag din to kasabago sa report ko, naka-mention na po ako about Executive Order 120 o ito pong pig-apod tang Build Back Better Task Force. So, ngunyan na episode, kakaiba ta si ARD para i-share sa tuya kung ano ining programang ini all about. So, sir, simulan ko kaagad.
Barahi-bara tayo. Ano po ining pigsabi ko kasubago na EO 120 para sa kaaraman kan sa tong listeners? Well, itong EO 120 ay yung strengthening rehabilitation and recovery efforts in Type 1 hit areas through the creation of a Build Back Better Task Force. Alam naman po natin, Kanggabos, na ang Bicol Region last year, tulong bagyo po na makukusog ang nag-agi sa tuya. At hindi lang Bicol ang naging apektado rito, may mga rehiyon sa Pilipinas na affected din. Kaya minabuti ng ating presidente na magpalabas ng isang executive order, yun nga, itong Build Back Better Task Force, para doon sa fast recovery ng 3 rehiyon. Ito yung Bicol Region, Cagayan, at saka yung NCR, na lubos na dumanas ng pinsala sa mga dumaang bagyo sa atin. Iyon. Na-mention ni Sir itong objective and purpose kaining Executive Order 120. Ano po ngunyan, Sir, sa mga nakapaloob doon sa EO 120 para sa mas clearer vision kang sa tong mga listeners, Sir? Kasi maapot, ano man iyan na EO 120? Nakulo ng mga programa ang sa tong gobyerno, tapos di ima na ipapatupad. So, na-mention ko sa bago po ni ARD, main objective na matabangan na makabangon itong mga apektadong mga lugar, kang mga bagyo, especially na kang nakaaging taon, sunod-sunod successive typhoons, hit Bicol, ito pong Cagayan, gabos na po ito dating huna-huna, ARD. So ito pong pigsabit ang BBB, ano po ang komposisyon kaini, ano po ang magiging specific functions kaini, and sisay-sisay po ng mga ahensyas di gobyerno ang imbelto sa pagpapatupad kaining programa. Okay. Bali, ang Build Back Better Task Force ay pinangungunahan ang sa tuyang secretary sa DENR, si Secretary Roy A. Simatu. Co-chairman niya dito, si Secretary Mark Villar ng DPWH. At meron siyang 25 national government agencies na kasama rito sa task force na to. Yes. Nandyan yung OCD, nandyan yung housing, yung DSHUD natin, yung housing. Nandyan yung NEDA, Yes. nandyan yung DOTR, Opo. nandyan yung DILG, nandyan yung Department of Energy, the DTI, Department of Agriculture, DBM, nandyan din yung Department of Finance, yung DOH, DepEd, DSWD, DOLE, DOST, yung National Housing Authority, LRA, yung LOA, yung National Electrification Administration, National Irrigation Administration, yung PCA at saka yung CDA. So, dakulunon pong imbelto na government agencies ang on board sa programang inikan sa tuyang gobyerno. Kaya siguro dakulaon asin harayuon ang maaabot kaining programa in terms of helping our kababayan na talagang apektado pag may mga arog kaning kalamidad. So, mga areas baga, sir, na warang kalaban-laban pag-abot sa mga arog kaining mga sitwasyon. Ano po? So, sir, ano po sa mga na-mention mo na itong mga agency, ano po ang mga expected key result areas, ano po talaga sa mga kaipuhan gabuhon, kasi nga na-mention ni ARD, ano po mga tugang na dakulon sa agencies. But we have the specific areas to be tackled and areas na kaipuhan na gibuhon ang mga function, particularly ia-anchor din naman sa mga mandate katong mga agencies. Ano po, sir? So ano po ini mga key result areas na nasa irarom kang EO 120? Okay. So, unang-una, bago ko i-discuss yung different key result areas, basically, ang pinaka-objective ng Build Back Better Task Force is rehab and recovery. Rehab and recovery. Na makita natin na after the onslaught or even prior doon sa onslaught, sa pananalasa ng bagyo, ay naka-ready yung mga tao natin, yung mga kababayan natin. And then, syempre, hindi naman natin maiiwasan yung bagyo, di ba? Talagang kung tatama yan sa atin, tatama at tatama sa atin. So, the government wants to ensure na after the onslaught, pagkatapos manalasa ang bagyo, ay nandun kaagad ang gobyerno. Napipil ng mga tao, yung gobyerno
Kaya nga, isa sa mga functions ng Build Back Better Task Force is to ensure whole-of-government implementation. So yung mga programa ng gobyerno, especially doon sa mga typhoon hit areas, ay nandoon kaagad. Yes. Nandoon kaagad. So, sabi ni TS kanina, sabi ni ARD na maramdaman ng ating mga kababayan, ng ating communities, na nandun ang presensya ng ating gobyerno even before and during and especially after. So, yan So, sir, yung key result areas, idagdag natin para sa kaalaman ng ating mga listeners. Mayroon itong 6 na key result areas. Bawat key result areas ay may nakatoka na national agency na mamamahala rito at may mga member agency din siya. Yes. Yung unang key result area ay yung better and resilient infrastructures. Yes. Ito ay pinangungunahan ng DPWH and yung main functions nito ay magkaroon ng dredging or desilting dito sa ating mga rivers o river system natin na sa katagal-tagal na ng panahon, medyo silted na. Marami ng sediments. Yes. So, kailangan itong palalimin at kailangan din na maisaayos yung mga rivers natin ito by putting some infrastructure facility para maiwasan yung overflowing or yung flooding. Okay. So, yun sa malinaw doon sa key result area number 1, which is under the helm of the DPWH, magkakaroon ng mga dredging and desilting activities sa ating iba-ibang mga river channels and river systems, including yung mga estuary, mga tributaries. ARD? For key result area number 2, mamaya, sir, i-focus natin ang ating discussion doon sa gagawin natin on KRA number 1. Nakalimutan ko pala, nakalimutan kong banggitin. Kasi dito sa Build Back Better Task Force, mayroon itong areas of concern. Yes. On the part of the Bicol region, ang areas of concern dito ay yung 4 na probinsya. Okay. Ito yung probinsya ng Catanduanes, at yung 3 probinsya na kung saan nandun yung Bicol River Basin. Yes. Ito yung Camarines Norte, Camarines Sur, at saka Albay, 3rd District ng Albay. Para lang sa kalaman ng Gabos, ang Bicol River Basin po ay tulad niya ng sinabi ko, 3 probinsya po may sakop niyan. Meron po dyan na 42 na munisipyo at saka 936 barangays. Yan po ang coverage. Ganyang kalaki yung Bicol River Basin. Ngayon, isa pa sa mga area of focus natin dito, yung mga barangays along the periphery of Mayon. Alam naman natin na during Typhoon Quinta o Rolly, masyadong na-devastate itong mga lugar dito sa paanan ng Mayon. Okay, because of the lahar. Yes. And also, as I've mentioned earlier, yung probinsya nga ng Catanduanes na silang naunang nagsuffer ng lakas ng bagyo na dumaan sa atin. Yes, sir. Yes, sir. So, kaya naisama yung Catanduanes, even considering na kahit wala sila doon sa area ng BRB. Bakit eto sir, timing yung tanong niya, bakit po nasama ang Catanduanes 2181 doon sa proyekto? Sabi po ninyo Bicol River. Yun nasagot na ni ARD. Nasagot na natin. Ayun. So, moving on tayo. Yes, sir. Yung KRA 2 naman ay pinangungunahan ng Department of Human Settlement and Urban Development. Ang pinaka-objective nila dito is to identify and relocate itong mga kababayan natin na exposed to climate change related hazards. Alam naman natin na we are experiencing climate change. Yung mga bagyo ngayon malalakas na, nandyan yung mga pag-uulan sobra-sobra. So, ina-identify ng DSUD yung mga, sino ba itong mga vulnerable members of the community na kailangan natin dalhin sa mga safe na lugar. Yun. So, dito sir, papasok yung relocation efforts na gagawin ng Department of Housing and Human Settlement. So, yun. That's for KRA 2, mga tugang na-mention na ni ARD. So, KRA 1, now, sir, we move forward to the KRA 3. Anong agency, sa purpose? Yung sa KRA 3 naman, yung improved system and essential services. Ito yung mga lifeline na tinatawag natin. Kagaya ng mga roadways natin, pipelines, power lines,
mga basic foods. Yes. Pinangungunahan naman ito ng OCD. OCD, Office So napaka-importante actually ng role ng OCD Yes. before, during, and after. Yes. Okay. So sila yung magme-maintain ng ating communication network, Yes. yung ating road network, Yes. para at least if may mga calamities or mabilisan na mabigyan ng mga pagkain and other relief Yung mga relief operations natin na yun. hindi impeded. Yes. For KIA 4, 5, and 6, diretso na Okay. ni For ARD. KRA 4 naman, pinangungunahan ito ng DTI. Dito DTI. papasok yung Restored Sustainable Livelihood. Alam naman natin na pag may kalamidad, syempre, walang pangkabuhayan yung mga tao. So, ang DTI ay may mga community-based enterprise development na ginagawa, agroforestry, ecotourism, mga climate resilient agriculture and fisheries cottage industries Yes. na tumutulong doon sa mga affected communities. KRA 6, dito papasok yung DILG. Ito ay strengthening governance through broad-based citizen input. Dito inaayos ng DILG yung land use planning, enforcement ng building code ng bawat community, ng bawat local government unit. Kasi alam naman natin na may mga lugar sa ating rehiyon na talagang maraming nakatira along the easements, di ba? Yes, totoo, sir. Na very hazardous. In times of calamity, nire-relocate natin, dinadala natin temporarily sa isang Mga shelter relocation na sites. mga relocation site natin, evacuation center. Pero may iba na talagang hindi umaalis, di ba? So, nai-expose sila sa napakalaking risk. Okay. So, dito, pinagtutuunan ng pansin ng DILG na kahit bago pa dumating ang bagyo, maayos na itong mga lugar. Kung no-build zone siya, dapat alisin natin yan. Okay. So, yung pinaka, kasi sa DNR ito yung KRA 6, Intensified Watershed Management. Yes. So, dito sa KRA 6 na pinangungunahan ng DNR, naglalayon ito ng riverbank stabilization, river easement recovery, reforestation and forest protection activities. Kasama na dyan yung mga enforcement natin ng environmental laws. Itutuloy ko na. Yes, sir. Sige po. Just last February 9, nagkaroon tayo ng launching ng ating bamboo planting along Bicol River Basin and in the province of Catanduanes. Yes. Unang-una, tayo ay nagpapasalamat sa DSWD kasi tayo po ay pumirma, ang ating Regional Executive Director at ang Regional Director ng DSWD ay pumirma sa isang Memorandum of Agreement na kung saan ang DSWD ay magbibigay sa atin ng mga food packs para doon sa mga identified beneficiaries ng LGU na tutulong sa atin sa pagtatanim. Yun. Okay. So tayo sa DNR magpo-provide ng seedlings, ang LGU ang nag-identify ng mga beneficiaries kung sino magtatanim at ang DILG ang DSWD naman ang magbibigay ng food packs doon sa mga beneficiary na na-identify ng mga local government units. Yun. So, nag-take off na tayo last February 9 na mention ni ARD. Mga ilan yung natanim natin, sir, na mga bamboo Well, ang combs? launching natin ay very successful. We're able to plant 49,500 bamboo combs in 4 provinces. Yun. Inabot po tayo, sir, ilan yung nag-benefit doon sa programa ng mga Apat kababayan na araw natin? yon, we were able to tap 800 beneficiaries na bigyan natin yan ng 1,000 food packs. And maraming sumama dyan ng mga national government agencies. To mention a few, nandyan yung Philippine National Police, yung Philippine Army, DOST, at then yung mga local government units, very much supportive dito sa ginagawa natin. In fact, sa Albay, nag-attend mismo yung 3rd District Congressman natin, si Congressman Cabredo. Yeah, so tama yan. Very supportive talagang ating mga partner agencies, ang ating mga stakeholders dito sa pinapatupad nating Build Back Better program. And especially so na kami, sabi na-mention po ni ARD kanina na DENR ang nangunguna sa pag-implement ng programang ito. I might as well take this opportunity to ask ARD, ano na po, sir, ang ating mga activities na pinaplano in support doon sa ginawa nating bamboo planting launching. So, meron pa ba tayong mga upcoming activities? Yeah. What are the plans? Yes, ARD? Sunod-sunod ang pagtatanim natin. We plan to plant siguro mga 300,000 pa na bamboo camps Yes. dito sa 4 na probinsya na to.
And sasamantalahin ko na rin ang pagkakataon para ipaabot sa ating Yes. mga nakikinig, sa ating mga tagapakinig na tentatively this coming March 16, magkakaroon tayo ng launching uli. Yes. Pero this time around, dredging naman. Dredging na. Ila-launch natin yung dredging. Ito ay magpa-participate dito yung ating mga heads of offices, Yes. yung mga secretaries natin sa different KRA Yes. or NGAs. Ang dredging dredging site na na-identify ng DPWH ay sa Kamaligan, Camarines Sur. Yes. So, after the dredging, kasi tuloy-tuloy yan, sasabayan natin ito ng pagtatanim. Pinaplano natin dito, for that activity, magtatanim ulit tayo ng mga about 50,000 bamboo cams ulit. Okay. So, kung matutuloy yan, that makes about mga in a span of wala pa nga 1 month Wala, halos. 1 month. 100,000. 1 month na rin. 100,000 bamboo cams ang may tatanim natin. Okay. At kami nananawagan na sana suportahan natin ito kasi hindi nagtatapos sa pagtatanim. Yes. Importante doon na after na itanim natin ito, may pangangalagang gagawin. Siyempre, ito ang pinaka-critical. Kasi ang pagtatanim mabilis lang. Pero how about yung pangangalagaan natin ang tinanim natin? Sana ang ating mga kababayan ma-appreciate yung effort ng ating gobyerno kasi ultimately tayo naman ang nagbe-benefit dito. Yes, totoo. So, yun po, napakinggan natin yung panawagan ng ating ARD for Technical Services na hinihingi po namin sa DNR and all of the member agencies doon po sa Build Back Better Task Force na tulungan po ninyo kami na maisagawa itong ating mga programa. Kasi sabi nga ni ARD, this will benefit all of us, not only tayo, but definitely the generations to come. Kasi po, layunin talaga ng ating BBB na matulungan ang ating mga communities and especially dito sa ating KRA 6 under the leadership of the DENR is layunin talaga natin na to stabilize our river channels, our river banks, our river ways para po yung mga baha na dulot ng mga palakas na ng mga typhoons, na mga bagyo ay hindi na po maka-affect sa ating mga kababayan, especially doon sa mga areas na sabi nga ni ARD kahit binigyan na ng relocation or relocation or dilipat na natin sa mga evacuation areas ay nandoon pa rin sa mga areas na to which brings them so much danger and risk na syempre hindi natin maiwasan ang sisi palaging napupunta sa gobyerno, walang ginawa si ganito, but this time sana po makita ng ating mga kababayan yung effort ng ating gobyerno na pinagsama-sama doon sa BBB Task Force na matulungan ng ating mga kababayan before, during, and after each calamity. ARD, thank you. Meron ka pa pong dagdag na panawagan or any other announcement na bigay natin yung mga nagawa na and itong gagawin natin? Okay. So, gusto ko lang ipaabot sa pangalan ng ating Regional Executive Director, Attorney Antonio A. Abawag, and of course, yung Secretary natin, Secretary Roy A. Simatu, yung patuloy na pananawagan sa ating mga kababayan na tumulong sa DENR na pangalagaan ng ating kalikasan. Hindi lang dahil sa may Build Back Better tayo, kundi na talagang dapat pagtuunan natin ito ng pansin. Kasi ang pangangalaga ng kalikasan ay hindi lang obligasyon ng DENR, kung hindi obligasyon ng bawat mamamayan ng Pilipinas. Yun lamang, Miss Ansi. Yes, thank you so much po, ARD for Technical Services, Attorney Ronel Supsop. Yan po mga tugang nakaibantaan sa mo yung ARD for Technical Services para ipaabot sa Indo and ipaaram ang mga pigigibukan sa mo yung opisina niya na busy sa pagpapautob ng mga programa under the Build Back Better Task Force. Po? So, yun. Thank you so much ARD, Attorney Ronel Supsop sa ating programa. Okay. So, yan po mga tugang nadawin do ang boses kan sa mo yung ARD for Technical Services and duman sa mga nag-aantabay on live, Attorney Ronel Supsop, para po sa aming kampanya, pagpapalawak ng aming kampanya sa enforcement and execution and pagpapatupad kaining Build Back Better Task Force kang EO 120 kan sa tuyang presidente. Thank you so much, sir.
Yon. So, yan po mga tugang pigmaawot mi na isabay sa programa ngunya na aldaw itong pagkampanya mi sa Build Back Better Task Force dahilan nga ni po sa maawot kan sa mo yung opisina na ipaaram sa Indo sa mga programa under the BBB and especially syempre under the Executive Order 120 na pinagkakaabalahan ngunyan kang DENR. Ano po? So, sa ngunya naman na episode, apudan pa na ang sa Kuya Makakaiba for the rest of the time na yaon kita sa programa. Basahon ta muna habang nagpe-prepare ang sa Tuyang Makakaibanan. Galing sa 9548, listening po from si P. Daraga Albay, Mrs. Mendaros. Hello po, madam. Meron ka pong echo bag from DNR and EMB. Ano naman, galing sa 7160. Good morning po. Listening from Baleno, Masbate. Oh my God, Baleno, Masbate. So, paano mo, madam, 7160, makukuha ang sa imong eco bag? Siguro ipadarata sa Penro, Masbate or sa Senro, Mobo. Tama ba? Tanungin natin mamaya si Makakaibahan tangon yan sa programa kung saan ang pinakaaraning opisina na makukuha ni madam from Baleno, Masbate ang sa iyang eco bag. Okay. Ining nag-text ka sa baga 7599 Central City, tabi ini. Yun, taga Central City. Good morning din po, sabi sa itong Facebook listeners watching from Naga City, the Boy Mata. Si Boy Mata. From Ja Betito Belen. Good morning po, Sir Mar. Kay Sir Mar pa ini nagbati. And of course, galing din sa Mabuhay Bicolandia. Yan, hello. Batiyon ko din po ang Abache family dyan sa Barangay 8 Washington Drive, Legazpi City. Nakatunin po sinda. Good morning kay Ate Maluen sa iyang mga pamilya. And of course, batiyon ta din si Ate Tess. Nagdadangog po niyan sa iyang harong dyan sa Maroroy, Daraga Albay. Good morning, good morning. Good morning man kay Mr. Manny Paco dyan sa Gumbayan, Daraga Albay. Listening man po si Kuya Manny. And of course, ngayon ang episode, Makakaibanan taan, Park Superintendent kang Tikaw Burias Pass Protected Seascape na kung saan ididiskutir ta ang mga plano as in programa under the TBPPS. Sir Aldrin, pwede ka na po mailing sa screen. Yan, hello, good morning. Makakaibanan ta ang Park Superintendent kan Tikaw Burias Pass Protected Seascape. Forester Aldrin B. Baruga II. Good morning po, Sir Aldrin. Bati ka po sa ating mga listeners. Good morning, Ma'am Ansi. Good morning sa ating mga... Pa-press nung white button dun sa may tuhod mo po, sir. The white button. Oh my gosh. Yes. Oh, yun. Bati ka ulit. Di ka narinig kanina. Like this is my second time. Yeah. Okay. So, bati ka ulit, sir. Hi, ito ang camera mo. Sa mga fans dyan ni Mama Ansi at sa fans ng DNR Region 5, magandang umaga po sa ating lahat. Ako po uli ang iyong lingkod nandito para gisahin ni Mama Ansi. Grabe sa gisahin. Yan, sir. Simulan natin. Konti lang ang ating oras. Ano na po ngayon ang mga plano, programa under the Tikaw Burias Pass Protected Seascape? Pero before that, siguro tawan ta mo ng date na background ang itong mga listeners. Ano inintig-apod ko kasubaago pa na TBPPS para po may kwasindang maging imagination kung aning pag-uulayan tangon yan. Yes, ma'am. Okay, thank you. Thank Yes, you, ma'am, po. for this opportunity again para ma-explain ko kung ano yung TBPPS. Ang TBPPS ay ang tinatawag nating Tikaw Burias Pass Protected Seascape na kung saan ito ay na-legislate o naisibatas noong June 2018, signed by our President Rodrigo Roa Duterte. So dito ay isa na siyang i-declare na protected area covering 18 municipalities and 188 barangays. 18 municipalities. And 188 barangays covering Albay, Masbate, Sorsogon, and Camarines Sur. So mayroon tayong 2 sa Camarines Sur, Balatan and Bato. Okay. Mayroon tayong 4 sa Albay, meron tayong 6 sa Masbate and 6 sa Sorsogon. Yun. Dahil dito, kailangan natin magkaroon ng isang
the holistic approach sa pagmamanage ng ating protected area upang mapangalagaan itong ating seascape. Yun. So ito yung tinatawag na seascape. Bakit siya seascape, Sir Aldrin? And before mo po sagutin yung tanong kung bakit seascape, dakulaon masyado ang coverage ng TBPPS. Ano ba siya? Largest ba siya? Yes. Protected area? Or Opo. one of the largest? Actually, we are the second largest protected area in the Philippines. Ooh. The largest in Bicol region. We are next to Tanyon Strait of Negros and Cebu. Ooh. So, napakalaki. We have at least 288 hectares, 1,000 hectares of both land and waters. So, napaka-unique ng protected area natin because it covers inland and waters. Oo, kayo very diverse ang Very composition diverse. ng Yes po. inyong protected area. May tubig, tas may mga bulod, may daga. So, ang coverage talaga very wide. Ano po, Sir Aldrin, na-mention mo kanina, kaipuhan natin ng holistic approach. Yes, Ano ma'am. na po niyan? Yun na I'm getting through it. Ano po ang mga plano, ang mga programa na naka-slate for 2021 under the TBPPS? Yes, ma'am. Bago ko sagutin, i-explain ko muna yung seascape sinasabi. Yes, I forgot. Ano po ito na titled sinasabi natin seascape siya? under our Inay Pass or the Expanded National Integrated Protected Area System Act of 2018 or Republic Act 11038, ang ating seascape ay itong tinatawag nating areas set aside by the government for tourism, protection of our ecological important species, and recreation, okay, and livelihood opportunities. And ang pinaka-importante dito ay yung maproteksyonan natin itong ating mga 3 biophysical attributes. Isabay na natin and man, that is very important, ang ating population. And then we have to protect our coastal areas, mangrove, seagrasses, and ating karagatan. Yun. So, pag categorize pa lang siya, Sir Aldrin, na seascape, dakulaon pa lang talaga ang coverage. Kasi Yes. ang iba po na protected area na aram ko, wala man ang mga arog itong mga, mga pangaran sa description nila, Apo. like Tanyon Strait. Apo. Ganun lang, So, pag ganun talaga siguro, very Tanyon wide ang coverage and very diverse. Straight very unique. Straight lang kasi yung Tanyon Strait. Yes, benta. Yun. So, very unique. Very unique, very diverse. Ikaw, BPS. So, going back duman sa Sa apot ko, ating ways forward. where are we now? Ano na po ang status kang Ticao Boreas Protected Seascape bilang saro nga niini sa pinakadakulang protected area and the biggest in Bicol? Yeah. Sir Aldrin. Yes, ma'am. Ang Ticao Boreas ay meron tayong mga mandated activities na naayon sa batas. Ito yung dapat magkaroon muna ng isang protected area management plan. Okay? And magkaroon ng protected area management board. Ang board ay na-establish natin noong 2019 as early as January. And then fortunately, last November 16, 2020, nagkaroon na po tayo na-approve po, unanimously approved ng ating Protected Area Management Board chaired by our Regional Executive Director Antonio A. Abawag, ang ating 30 years management plan. Ang nasa batas ay 10 years but ang ginawa po natin ay 30 years from 2020 to 2030. Yun. So ito po yung napapalob dito. This is the general management plan for the protected area. Ito magiging basis ng DNR along with our existing policies at ng Protected Area Management Board at ng PASO kung paano natin mapapangalagaan at ma-ensure na talagang yung ating mga biophysical attributes ay nasa in a good condition. Yun. Sir, pag sinabi nating in good condition ng mga biophysical attributes and composition ng ating TBPPS, ano po yung ginagawa ng PAMBI in order to fully implement nandun sa PAMBI Management Plan. Okay, ma'am. Ang Protected Area Management Board ay gumagawa sila ng polisiya kung paano natin
mapoproteksyonan ito or paano ma-enhance. Okay, under our protected area management plan, mayroon tayong mga programa doon like mangrove tree planting, clean up, drive, other activities that would enhance like assessment of our mangrove seagrasses and corals. So yun po ang ginagawa ng ating PAMBI pag nag-approve po sila, and then the PASO will implement it by hook or by crook. Sir, may text tayo galing sa 7421. Nasabi po ninyo na malaki yung area ng seascape. Ano po ang ginagawa ninyo na proteksyon para po hindi po mapasok ito ng mga illegal commercial fishers, Sir Aldrin? Yes, very good question, ma'am. Okay. Ang ginagawa po natin ngayon ay dahil nga na-in-place na natin yung ating management plan, kasabay po doon ang one of the identified threats doon ay yung encroachment of illegal fishers. Yun po ang i-address natin for the next 30 years. Yes. So gagawa po tayo ngayon ng isang seascape-wide law enforcement team. Okay? I-enhance natin yung capacities ng ating mga park rangers kung magkakaroon na tayo ng mga tao, especially the bantay dagat. Yun. And then the menros. So, mayroon na po tayo at nagkaroon na po tayo ng mga trainings for wildlife enforcement officers last year. Around the... Yes, in municipality of San Jacinto and municipality of Monreal. Kasi sila yung mga palaging nagto-turn over ng ating mga wildlife, mga other dolphins. Sila ang karamihan sa Ticao, Boreas Pass. So, second, yung sinasabi po natin na illegal commercial fishers, they are illegal po talagang, bawal po talaga silang pumasok. One of the prohibited acts ng ating batas. So, i-address po natin yung ngayon. So, hinihintay lang po natin. Kasi ngayon, ang ating Ticao Boreas ay minamanage po siya ng PASO. So, ngayon po ay meron tayong sa ganong kalaking area, ang ating personnel, yung warm bodies ay ako po at meron tayong 4 na protected area. But, ngayon ay sinusuportahan po tayo ng ating mga local government units. They are very eager, they are very vigilant ngayon para ma-address natin itong illegal fishing na activities na pumapasok within our seascape. Sir, so ang ibig po nitong sabihin, out of the or provinces na covered ng Ticao Boreas Pass, Masbate po ang pinakamalaki. Yes, ma'am. According sa batas, ang may pinakamalaking area ay nasa more or less 255 hectares ay nasa Masbate. Ooh. So, given that, under the law, kung saan yung malaking protected, malaki ang area, dun yung office ng protected area. When it covers 2 or more provinces. Pag sporadically located. Opo. Tapos, ang magiging supposedly office ng protected area is doon sa pinakamalaki na probinsya kung nasaan ito located. Pero this time, because of pandemic, so temporarily nakalodge po ang office ng Ticao Boreas sa Office of the Regional Executive Director. Sir, na-mention mo na kanina, meron na kayong kinonduct ng mga wildlife enforcement trainings, workshops sa ating mga menros, sa ating mga forest protection officers, doon sa mga areas na nasabi mo. Ano na po ang mga susunod, the next steps, way forward ng TBPPS? Say, ma'am, way forward natin for next year. Tapusin po natin yung ating tinatawag na survey and registration of protected area occupants. Okay, sino po sila? O yung ISRPAO. Ano po ang purpose nito? Malalaman po natin, bibilangin lahat po ng mga nakatira sa loob ng protected area na declared na protected area. Dapat, wait sir, dapat po ba wala? Na nakatira? Depende po. Kasi dito natin, titingnan o maralaman kung papasok sila sa tinatawag nating tenured migrant. So pag tenured migrant ka, ay pwedeng bigyan ka ng opisina ng isang tenurial instrument. Yes. So bibigyan ka ng isang parang tenured migrancy, parang nasa ibang bansa lang. Yes. Parang green card holder, ganon. So doon malalaman na pwede kang pumasok doon. Basta hindi lang sila napapaloob doon sa strict protection zone. Kasi pag sinabi mong strict protection zone. So pag strict protection zone, ito yung mga areas na bawal ang any activity sa loob. So pag multiple use zone, pwede ka manirahan, pwede developmental activities, yung inaalaw ng ating management plan at ng ating batas. So,
bibilangin po lahat yon, and then pag pumasok ka sa protected area, na tenured migrant, ikaw ay bibigyan ng ating secretary ng certificate of tenured claim. So that is 25 years and renewable for another 25 years. Yun. So, pero bago ka ma-qualify, dapat mayroon niyang requirements. Dapat doon ka nakatira 5 years before the effectivity of the law. Yun. Okay, pangalawa, yung subsistence mo doon kinukuha. Okay. Pangatlo, pagkain doon mo kinukuha. Food, shelter, doon ka nabubuhay. So kami po ang magdi-determine based sa inyong mga dokumentong hinahawakan. Yun ang gagawin po natin. And then, magkakaroon din po tayo ng demarcation and delineation of all the boundaries. Kasi nga napakalaki, hindi pa natin na-demarcate. Okay. But it takes a lot of money para natin ma-survey. You have at least, kailangan po natin dyan ng mga 30 millions for the demarcation kasi maglalagay ng buya, maglalagay ng muhon for the survey. Pero, So that's one of the activities priority slated. activities, Yes. opo. So kailangan naman talaga ng malaking budget for that activity Yes, to be ma'am. conducted. Supposedly last year, ginawa na natin yung survey and registration of protected area occupants. Kaya lang, due to the pandemic, ito ay na-hold, na pending natin kasi yung budget natin ay na-offered sa COVID. BBM, So, yes. pero nakapagkanta kami last year about the 5 barangays in Balatan in Bato and 2 in LGU Batuan, Masbate. So, mayroon na po tayong 7 and then so mayroon pa tayong naiiwan na 181 barangays. Ayun. So, hopefully next year or this year, pag nabigyan na ulit tayo, we have proposed at least 30 this year. Pag ma-approvean yung pondo natin, and accordingly, baka mabigyan ng konti. So, gagawin na ulit natin yon. And Sa hopefully other next areas year, naman. yes ma'am. So, hopefully next year, matapos natin ang survey and registration. Aside from survey and registration, SR Pao, ano ba po ang mga activities in line with the implementation ng ating TBPPS programs? Mayroon din tayong mga activities for enforcement training. Yun. Ito yung priority po natin dahil yun nga, ang dami kasing actually problema dito sa Ticao Boreas because ang dami ding mga naapektuhan. Pero we see to it na ang vested rights ng mga private individual ay ating nire-respect. So ang mga nila ay yung mga rights nila over the area ay nire-respeto. Pero ini-explain natin na yung mga prohibited acts ay hindi nila pwedeng gawin. Kasi may mga area na like for example, yung collection of the small quarrying. So it is within the LGU. Pero ngayon, bawal po 'yun. Depende po sa PAMBI kung a-approvean sila. It's within the kailangan magkaroon muna sila ng PAMBI clearance bago mag-conduct ng any activity. So sa Ticao Island, Batuan, San Jacinto, Montreal, bago sila, ito napaka-unique, no? Bago sila magpatayo ng building within the area, ay kumukuha muna sila ng PAMBI clearance aside from the building permits. But the LGU are requiring them to secure PAMBI clearance. So additional na yon requirement. Kailan yan, sir, nagsimula? Nagsimula po ito upon the effectivity of the law. Oh, very nice. At Opo. least malalaman na po ng ating mga and may monitoring na component sa part ng LGU para at least malaman din natin yung mga activities that are going on in and around the protected area. So aside dun sa normal nila na requirements, kasama na pala ang PAMBI clearance pag magpapatayo Opo. ng kung ano man or any activity na gagawin within the PA. Tsaka Ma'am Ansi, meron pa. Yes. Meron tayo ngayong maglalagay tayo, nag-propose tayo ng isang about 3.5 million na building para sa ating PAMO office or Protected Area Management Office sa San Jacinto. Hopefully, ma-approve this year. Mayroon tayong opisina doon sa San Jacinto. Yun. So sana ma-realize na yung lahat ng mga gagawin because napakalaking task na mga kailangan gawin ni Sir Aldrin in terms of
implementation ng programa sa TDBPPS, ang pagko-convene pa lang ng ating mga members is Napakahirap. sobrang hirap na considering the membership component na dakula unon. Yes, ma'am. Ang isang pambi mo, sir, pirang ang attendees mo. Ang asang pambi-meeting natin, usually nakakapag almost 90 to 95% attendance tayo. Kung hindi lang busy yung mga ating mga mayors, barangay captains, they actually attending. So, wala pa tayong case. Meron tayong instance na hindi tayo nakapag-meet ng quorum, yung bagyong Tisoy. Oo, During after bagyong that, Tisoy. 2019. 2019 because they are very busy. December yun eh. They are very busy in the recovery area. Ng mga So, LGU. our recovery activity. Yun. So, pero pag mga usual na mga regular meetings, actually they are very supportive. And I thank you all the mayors for that. Yun. Dahil nagsusupport po sila. Sir, in relation to that, galing sa 2171, what is the major role na pinaportray ng mga LGUs in the protection and conservation ng PA? The major Role role. Oh my na- God. yeah. Ano ba to? Mr. Universe? Yes. So, significant role. Ano daw ba talaga? Napakalaki po ng significant role ng LGU sa ating protected area. Mhm. Okay, dito po sa aside from they are members of the protected area under section 21 ng ating 26 ng ating batas. Sila ay kailangan mai-align nila ang lahat ng kanilang programa sa ating general management plan. Yun. Okay. So hindi sila pwedeng lumampas doon sa mga nilagay sa ating management plan. Pangalawa, sila po ay pwedeng magbigay ng pondo para sa pag-protect, pag-conserve ng ating protected area. And then, tutulong po sila, hindi lang po ang DNR, para magkaroon ng isang malawakang environmental activities like clean up, mangrove tree planting, assessment. Beach forest planting. Opo, beach forest, lahat ng mga activities na nangangalaga at nagpoprotekta sa ating seascape. So napakalaki po ng kanilang role dito. Kasi hindi namin nga ito, hindi ito kaya ng DNR, but as member of the PAMBI, sila po ay isa sa mga nagdi-decide ang local government units kung ano ang nararapat gawin sa ating seascape. Yun. So, na-answer ni Sir Aldrin, sana po na nadangog ka atong nag-text sa tuya. So, hapot niya. So, very important talaga ang role kang LGUs because ulit-ulit piga po na pigsasabi digi sa programa, puon sa puon, na ang gabos po ng mga programa kang DNR ay di po yan talaga magigibo kang DNR alone. Kaya po talaga po kay mga partner stakeholders, partner agencies, para po mas mapalawak ang satuyang effort na tarabangan na maipatupad ang sa itong mga programa. Sabi ni Sir Aldrin, since bago ang TBPPS, kaipuhan nila mag-take off sa sarong activity that will engage all the members of the community. Yes, so I guess, over and above naman sa mga sinabi ni Sir Aldrin na mga activities nila, SRPAW, so demarcation lines, so pag-train kang mga enforcement team members, is itong continuous and tuloy-tuloy na information education campaign. Yes. Duman sa mga areas na ito na covered kan TBPPS because kay puhan ta mapukaw ang kaaraman. Ano po, Sir Aldrin, kan sa itong mga kababayan in terms of the conservation and protection kay ining TBPPS. Kasi siguro, di pa din na masyadong grasp o naiintindihan. So, importansya kang protection kay itong mga areas na nabanggit. Mainly because, para sa inda, simple lang ito, dagat, source of income. Correct. But more than that, di pa hindi ito naaabot na appreciation. Kaya kay puhan ta talaga i-increase ang kanilang awareness. Ano po? Continuous ang IEC kang TBPPS? Apo, yes ma'am, continuous po and swerte po natin dahil ang mga local government units ay may kanya-kanyang ginagawang long month na mga celebrations like clean up. Ngayon, kahapon nga ang LGU Bulan na sa pamumuno ng ating mayor at saka sa pamumuno ng ating Mendro na si Ma'am Kelly, napakaganda ng programa nila supporting our seascape. So, nagkakandak sila ng clean up. Kasi napaka-importante na malinis po ang ating karagatan. Yes. Dahil ito ay talagang importante sa atin upang hindi lang ito ay maging malinis,
But dito tayo nabubuhay, dito natin nakukuha. At kung ano yung mga tinapon natin sa dagat, ay ito rin ay ating makukuha. Yun. Ito ay babalik sa opo, atin. correct. Yun. So, tama po sa sinabi ni Sir Aldrin, kailangan talaga natin enforce ang malawakang info drive. And Opo. syempre, nagpapasalamat kami sa mga support ng LGU. Po. We were in Pilar 2 weeks ago, Sir Aldrin, and nagpapasalamat kita sa suporta ni Mayor Caroline C. Yes, ma'am. Of LGU Pilar sa mga activities kang DNR, and she also mentioned itong mga efforts ninda sa LGU Pilar sa suporta ninda na itigtatao sa TBPPS, and appreciate ninda sutabang na pigtatao kang DNR sa mga technical assistance para mas mapalawak ninda, mapalawig ang sa idang kampanya na protektaran bako lang so areas within the TPPPA na covered kang LGU ninda, but the environment in general. Ano po, Sir Aldrin? So, ikaw ka ba pong idadagdag na activities, any upcoming important activities Opo. sa TBPPS? Yes, opo, sa ating mga listeners, ating mga viewers. Nagpapasalamat po kami, lalong-lalo na sa ating 4 na probinsya at 18 munisipyo at 188 barangays for always abiding with our Inay PASAC and for your continued support in TBPPS. So, mayroon po tayong mga activities, hinihintay lang natin. If this year magkaroon tayo ng pondo, so definitely tatapusin natin ang lahat ng ating mga local government units, matrain natin for the WEO, the Wildlife Enforcement Officer. And then, nagpapasalamat po pala kami dahil mayroon tayong 2 non-government organization ang member ng PAMBI. Active. Na active members. Ito yung World Wildlife Fund at ito yung isang LAMAVE, the Large Marine Vertebrae na may opisina doon sa Ticao. Sila ay nangangalaga sa mga manta rays and butanding, also with the World Wildlife Fund. And we are very lucky pa rin dahil sinusuportahan din tayo ng ating mga indigenous people at indigenous cultural communities in Dangkalan, Dunsol, Sorsogon. So they are very important kasi we the members of the Protected Area Management Board ay nirerespeto po natin ang kanilang existence sa ating seascape. So yun lang po. Parting word na ba ito? Okay, nagpapasalamat pa rin po kami. Sabi nga po sa pangalan ng ating chairman ng board, Regional Executive Director Antonio A. Abawag, palag niyang sinasabi sa ating mga PAMBI members in our meetings, sa ating mga PAMBI meetings. Sinasabi niya po na let's continue to protect our protected area. Okay? At sinasabi niya na i-enforce natin ang ating Inay PASAC. Yes. Otherwise, kung sino yung bumalga dito ay shall be dealt with in accordance with our existing policies. So, yun lamang po. At maraming salamat sa panunood. Ayan. And good morning again. Yes, di na-mention ni Sir Aldrin, di niya na-mention pasalamatan ang sa iyang mga hihigos ng mga TBPPS staff. Yes, opo. And ang kanyang mga assistant kasu. Sir. Nakalimutan ko ang ating mga napakasipag at napakagaling na ating mga apaso na mayroon po tayong apaso sa Sorsogon, si Miss Eleanor Laxi, na napakasipag. Mayroon din siyang radio program doon sa Sorsogon. And then we have our apaso, ating si Mr. Reden Kabog ng Masbate. Ang ating apaso for Albay, si Forester Edsel Matiyom ng Sinro Ginubatan. And then apaso ng ating Camarinesor na si Miss Norelet Reciproco. And meron tayong napakagaling din na ating technical staff, support staff na sa Region 5 na naka-assign si Miss Maui Ohano. At nagpapasalamat po ako dahil for almost 2 years ng ating protected area, since we have started the establishment, mayroon tayong mga staff na napakagaling na yung ating mga park rangers, si Christian Siminiano, si Joel, at ang ating isang technical support staff na si Marvin. Na hindi sila, wala silang ginawa kundi kung paano namin ano yung mga programa na pwede nating implementin in the PA. And ang TBPPS ay meron tayong isang napaka mabilis
na bangka. Ayan, Yan. tinatawag ng Imbiagos. Yeah. So we're State of the art. state of the Bangka. art bangka. So ito yung ginagamit natin sa ating mga monitoring and seaborne patrol sa the protected area. Yun. So maraming salamat po sa inyong lahat. So, Yan. I love you all. Thank you so much, Sir Aldrin, Park Superintendent, Forester Aldrin B. Baruga II, Ticao Brias Pass Protected Seascape. So, yan po, nagpapasalamat kami sa pagpaunrakan sa muyang imbitasyon. And welcome sa programa, ang Ticao Brias Pass, para sa anuman ang mga additional information, pa mga programa ka mo na ipapatupad para po mas mapaabot sa itong mga listeners and mga viewers. Ano po? Yes. So, before kita magpaaram, uliton ko lang po ang samuyang bagong hotline number, 09 DNR hotline number sa Globe, 0926-708-9933, 0926-708-9933, and sa Smart, 0968-625-6501. So mga maswerte po na makakakuha kan sa muyang eco bag na pwedeng gamiton sa indang pag-grocery and pagsaod. May mga packets po yan sa laog. I-claim po sa opisina, itatext me po sa indas, itatext me po kamo sa mga nag-text. And sa mga reklamo nindo, mga question, mga hapot, i-text lang po itong samuyang hotline and samuya po iyan nasisimbagon sa abot kan samuyang makakaya. So sa ngaran kabinog na pwersa kan Department of Environment and Natural Resources sa panginganot kan samuyang Regional Executive Director Attorney Antonio Abawag, kan samuyang ARD for Technical Services na kaibahan ta kasabago Attorney Ronel Supsop, ang samuyang ARD for Management Engineer Eva Esocfemia, and syempre kan samuyang ARD for Special Concern Samuel Danganan, sa ngaran kang gabos na Penros asin Senros sa Bilog na Bicol. Ini po si Ansel Wenco nagpapasalamat sa indong pag-antabay sa tuya namang programa. Diyos ang magbalos, Diyos ang magbantay. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixton Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixton Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. DocEp Mixed Coffee, Immune Booster, Anti-Constipation. DocEp Mixed Coffee, ang kaping para sa lahat. Available at Shopee and Lazada, cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. The Big C Card na tayo!
Also available, Doc F Mixed In Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, the Business Center sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bicolano, uragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon ang pinakabagong impormasyon manungod sa COVID-19 hali sa mga pinagkakatiwalaang otoridad. Siguraduhon ng impormasyon hali sa malalauman na tagapagtaram kad Department of Health as in World Health Organization o an sa indong mga health workers dahil sinda ang mas nakakaaram kung ano ang tamang abiso na dapat itao sa sarong lugar tanganing maprotehiran ang satuyang mga sadiri. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Sa kulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang biogesic. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! I was dying inside to hold it.
diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Tabs ka para hindi na taging inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects